Silent, silent na ako kuya kasi may nagpapatugtog dito ng ano, mga Bon Jovi. Ah, May nagpapatugtog dito ng mga Bon Jovi, baka makapiright ako. Silent na ako kuya kasi may nagpapatugtog dito ng ano, mga Bon Jovi. sabi ka lang. Oo. May nagpapatugtog ng mga Bon Jovi, baka makapiright ako. Silent na ako kuya kasi may nagpapatugtog dito ng ano, mga Bon Jovi. I-share mo na sa ano, i-share mo na sa GC. Share mo na. Share mo na sa ano, i-share mo na sa GC. Kapag diri. Bigyan mo ko jacket.
Hindi ako makakapaglapag. Tayo palista, tayo palista. Tayo palista lang po tayo, tayo palista lang. Sarang kang kape. Sarang kang kape. Kape kita mah, kape. Salamat sa pa-jacket, pa-juwak eh. Okay po, tayo palista lang po tayo, tayo palista lang po tayo.
Sounds muna tayo. Sounds muna. Sounds. Habang maga pa. Okay po. Tayo palista lang po. Tayo palista lang po tayo. Huwag na po tayong mahiya. Okay. Rap-rapa na. Gimana? Salamat sa kabo. Tinatanyog mo pa kayo ko. Okay lang yan, lalaglag. Okay lang yan. Hindi na kalabana. Wala na talaga, di na sila nagalaw. Kaya nga eh. Hindi na, parang ayaw nang sumali. Tita Tilballes, official. Hello, Kuya Jenny. Tayo palista lang po tayo, tayo palista lang po. Sasali ka po, tita. Tayo palista po tayo, tayo palista po. Tita, sasali ka po. Main channel, Jerome. Bigla out sa lahat. Okay. Sasali ka, Jerome. Palista. Ayaw nga pala nun. Hindi ka pa pwedeng ilapag ano. Okay lang po tayo. Palista lang po tayo. Tayo palista lang po. Main channel, Jerome. Palista po. Noted doon, Jerome. Noted.
Titas TV, hello Jerome. Palista po. Okay. Wag dyan, may kiliti ako dyan. Ano? Siya yan. Lalaog. Tita, Chris Valles. Bawang daw ni. Bawang dama. Hindi mo tikwil. Pinapailing ko yung kayo mo. Yan ang palang. Oo. Tikwil. At yan. Suli. Wala. Ay, sila. Tayo, palista po. Barbecue yan. Titas TV, Kuya Jenny, pagpakain ka na ng lechon, manok. Gusto mo tita ng lechon manok? Papadala sa'yo ni kapatid Jenny. Titas, gusto mo ng lechon manok? Tayo palista lang po tayo, palista lang po. Tayo palista lang po. Music. Okay po, tayo palista lang po tayo, palista lang po. Kaya mo. Sorry. Sino? Kamarin tayo. Ben. February sa inyo? February. Tapos na lang. Ito para kapi. Okay po, tayo palista lang po. Nag-iipong kami, nakatawag. Tayo palista lang po.
Daria Buholana. Sarap ng lechon. Tita Stevie, ipapagames ba yan ang lechong manok ni Kuya Jenny? Ipapagames eh. Okay po, tayo palis na lang po tayo. Tayo palis na lang po. Daria Buholana. Sasali ka po? Tamsak Daria Buholana, tamsak po. Tayo palis na lang po tayo. Tayo palis na lang po. Miligo. Okay, noted na po. Miligo, maligo. Lisigo. Okay po, tayo palis na po. Ma'am Lizzie, nakalista ka na po. Huwag na pong palisalis po, malapit na tayong simula po. Huwag na palisalis. Joke lang, Kuya Jenny, ah. Daria Buholana. Sarap ng lechon. Joke lang, Kuya Jenny, ha? Tayo palis na lang po, tayo palis na lang tayo. Music. Music, music, music. Oh, go, rap-ratan na. Okay. Naibigin ka. Ito kayo duman. Ayun po dito kasi na. Mabababa na tayo.
Tuwad mo kayo. Ano mo kasama sa pag-ibig? Okay, okay. Mamaya lang ano, Ma'am Lizzie na PM lang kita mamaya. Okay, kapatid Jean ito. Bibi ka lang, bibi. Tayo palistahan po tayo palistahan po. Kala ko na mali lang kayo. Hindi ako nagkamali. Tama lang yan. Okay po, tayo palista na po tayo palista na po. Oo nga, bakit nga nag-lift na group si ano? Ano? Ano pa kami nakaalog na siguro? Maybe. So kasi binigyan na kami. Tayo palista lang po tayo palista lang po. Walang pa-jacket. Wala nga pa-jacket. Matakot ka. Matakot ka talaga. Umuulan pa naman ngayon.
Kapag Jenny, walang pa-jacket daw, umuulan, baka mabasa. Tayo palista lang po, tayo palista lang po, tayo palista. Matutunaw pag nabasa ang asin. Asin lang. Tara na guys, pasok na po kayo, pasok na. Para makapagsimula na tayo. Pasok na tayo, pasok. Umuulan pa naman. Pasok na po kayo, pasok na. Pasok na. Pasok na po kayo, pasok na po. Okay po. Pasok po tayo, pasok. Hello po sa lahat. Pasok na po. Type palista lang po. Ayan, makulay ang buhay mi ngayon, may jacket na.
Wala na yung iba. Lagyan muna tayo, lagyan muna. Baba muna natin ang lagyan para ay inibigin kita. Bernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo biglang nagkatampuhan. At pagsapit ng linggo, giliw ako iyong iniwan. Hukay bilis ng iyong pagdating. Lagyan po tayo, lagyan. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y. Wow, kumakanta. Lagyan po tayo, lagyan po, lagyan. Puntahan po. Grabe. Ang sa aga. Pang aga na to. Webe. Bernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin sadyang nagawitan. Tampuhan. Natapat at totoo, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iniibig kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Okay po, dikitan po, dikitan po, dikitan, dikitan natin, dikitan. Kuya rin. Napapasarap na sa ng kanta ko ah. Sarap mag-video okay ngayon, umulan-ulan.
Puntahan po, puntahan po. Welcome to my channel. Nakakalis ba ng ginaw pag kumakanta? Oo naman, para hindi ka nilalamig. Okay po, punta po si Tita po. Intermission naman tayo. Tuloy natin itong kanta. Ayun lang. Anong bagong number? Sa piling mong nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga. Punta po, punta po. Ikaw. Puntahan po si Tita po, puntahan po, puntahan natin po, puntahan. Ang ibig. Tapos Ci, yung basura na Ci, dosa na. Jerome, pwede ka lang ilapag? Jerome, pwede ka lang mailapag? Hindi pa. Kulungan ka pa yun. Inaatake na naman yun. Inaatake na naman sa ilang kulungan pa yun. Tumuting ang tulad mo.
at may isang pag-ibig na tapat at totoo. Puntahan po natin, puntahan. Ilawi daw tabi dito naman. Okay po, puntahan. Okay, Jerome, noted na. Noted, Jerome, ako nang kakasap. Okay, Jerome, noted na po. Puntahan natin. Ikaw na nga. Puntahan po natin si Jennifer, puntahan. Daan na. Ikaw na nga. Hindi na ako mag-down eh. Di ba na si Bibi? Si Bibi, sugon mo. Minsan dumarating puntahan po natin ang nilalapag po. Puntahan. May ka nagtatakbo dyan. Sama ka na kitang maluto. Kapag na may bilang ko ba? Okay mo kami? Minsan, anong sakit naman ng iyong paglisan? Di ko magagawang iwanan.
Pwede man din magpakal sa ano. Kung sa ilaw lang, pwede naman naman paraan. Ya. Pangu. Pangu. Ay, pakalung ka naman mama mo. Kadakol duman sa bukakan. Si anak ko, sa Oh. albar Dapat mo yun. Ay, ma, asukar yan. Na ikaw. Ah. Ay ko. No, mauulog ko na silpon. Pango. Ilawan taka. Oo. Oh. Pag napuputol ka talaga. May kurta lang talaga. Pasig sana lang ito. Yung tatlo na ito. Pasig sana lang yung isang yan. Ano po? Puntahan. Ayan na po. Bibi, mararot yan. Opo. Pango. Ops, mapapasok ako. Dahil mo. Bibi dahil. Oh, ay bad na. Dahil na nasunod. Wag. Ilaw man yan eh, madiklog. Ay, Yan pa sa mga ating may gustong liwanag. Nag-try lang ako. Ilay lang itong sa buwan.
Wala, exam. Tapos, Sa piling mo. Sige lang, okay lang yan, kapatid Daisy. galing mo din. Maraming salamat sa nagpunta sa TLS. Sige, sige. Kuya, maraming salamat, kuya. Bye-bye. Maraming salamat. Kapatid si Gomes, Jerome, Tita,